Guys, tingnan nyo. Ang sarap tingnan. Hello friendship, welcome to my channel. Today, I am going to cook Korean dish. The name is Dakbokkeom, and I want to share this dish to you. And wait lang, I want to introduce to you yung mga ingredients sa aking recipe for today. One ingredient, mga friendship, is syempre chicken. So ayan, so this is about 400 to 500 grams ang chicken na to. So ito ang gagamitin natin for today. Then ang mga gulay niya is actually ang mushroom na pero we don't have that because it's raining outside. I cannot go to the supermarket, so I'm going to use this mushroom whatever inside my fridge. So this is the mushroom I have to use. I'm going to use pala. Then after that, wala din kaming, we don't have potato. So I'm using sweet potato para unique ang ating recipe for today. Then after that, we need also some onions, garlic, minced garlic na siya. Then ginger. Then after that, we need also some chili, red chili, and hindi mawawala ang green onions. So let's cook together. So guys, because this is Korean dish, I'm going to use water. Mga 1/4 nito na water, tap water, ilagay dito. Tapos papakuluan natin ang chicken. Yan, ilagay lang natin yung chicken sa loob ng kawali na may tubig, tapos then pakuluan natin siya. Pakuluan ng pakuluan, tapos para lumabas yung dugo. Tapos ang mga Koreans kasi they don't like na may dugo-dugo. So ayan, papakuluan muna natin. Let's boil it. Let's boil it. This is my own version, guys. Kaya this is very unique dish. While we are waiting for the chicken, we gagawa tayo ng sauce. Again, I'm using this gutsojjang or chili paste. I need 3 tablespoons ng gochujang. Chadan! Ayan, 3 tablespoons na siya, guys. So, I need some kanjjang or soy sauce. Mga 5 tablespoons siya. Ayan. 5 tablespoons. Then, i-mix together natin. I-mix lang natin, mga friendship. Then after that, we have to put this capsicum or kutsukaro or chili powder, whatever, capsicum or what, pari-parillo. So 1 tablespoon siya, guys.
Kainit sa aming bahay. So, ayan, ano lang natin yung i-mix together lang muna natin. Then, kukuha pa tayo ng ibang ingredients. So, I need some brown sugar instead of corn syrup. So, brown sugar ang gagamitin ko. It's up to you kung gaano karami yung chicken at saka yung gusto mong sauce, yung lasa timpla. So, ayan, i-mix together lang natin mga friendship. Then, the sauce is ready. Ayan mga friendship ang ating sauce. Ayan, the mixture nila, ang pula-pula at saka ang anghang niyan kasi may kutsukaro na siya at saka may ayan. So wait lang. So ayan na mga friendship, kumukulo na yung at saka babawasan natin ito ng dugo-dugo ayan, basta pakuluan lang natin hanggang matanggal yung dugo. So, ngayon guys, dahil kumulo na siya at saka na na yung dugo, isa-isahin natin kuhanin yung chicken at palitan natin ng tubig, yung kumukulong tubig pa. Kasi marami na siyang dugo. Kaya, papalitan natin ng tubig ang ating pinakuluan na pinakuluan na chicken. Guys, ako natalsikan ng mainit na tubig. Ayan guys, pinalitan natin yung tubig ng about 600 ml na tubig. At ilalagay natin ang chicken na pinakulong chicken. Ayan, umaano pa yung chicken. Ayan, ilalagay natin siya. Ilalagay natin yung chicken, isa-isa dyan. Yan, leave it lang muna natin siya guys. And leave it para kumulo. Ngayon guys, kasi kumukulo na yung tubig sa chicken natin, lagyan natin ng 1 tablespoon ng tashida or parang magic sarap sa atin. Ganon. Yan. At hayaan siyang kumulo. Tapos lagyan din natin ng salt. Ayan, konti lang. Para hindi siya So, leave natin for boiling. At magluluto pa ako ng gulay-gulay. Tapos guys, ilagay natin itong onions. Ayan. Tapos yung ginger. At saka yung ano ba yun? Manol ba? Ano ba yun? Ano ba yung manol? Sorry guys, na ko. Manol. Garlic, sorry. Tapos, ilagay na rin natin ang ating sweet potato or potato siya. Actually, the Korean recipe is potato only, but we don't have a potato once again. Kaya, I'm using sweet potato. So, yan siya guys. Nagkukulo-kulo. So, lagay natin ang ibang gulay. Ngayon, ilalagay na natin ang chili, ang kutso. Ang kutso na maanghang, ilalagay na natin. Then, yung mushroom, yan. Put together the mushroom, and the sauce natin, yung sauce natin na ginawa. Ayan.
Huhu. Ano natin ng tubig para matanggal, maano lahat. Yung sauce niya. Tapos guys, pakuluan lang natin hanggang maluto ang ating manok. Anyway guys, kung gusto nyong lagyan ng MSG, pwede rin siya. Lagyan ng MSG. At pakuluan lang natin ng pakuluan hanggang maluto ang mga nasa loob. Kainit naman dito. Na yung niluluto natin mga friendship. Ayan. Sarap. Guys, tingnan nyo. Ang sarap tingnan. So, ngayon guys, ilagay na natin ang green onions finally sa ating niluluto. At very mapula siya mga friendship. Then, after that, lagyan natin siya ng sesame seed. Oh, ang dami sesame seed. So, ayan siya guys. Chibugan na. So, ngayon, kakain na tayo guys. Pinagpapawisan na ako. Ayan. Tingnan natin kung anong lasa ng chicken. Ayun, tikman na natin mga friendship kung anong lasa. Ang sarap. Kaso lang mga friendship, kain tayo. Kaso lang, maanghang. Mapapakain kayo. Thank you for watching guys. I love you all.